Nagsimula lang sa isang magandang hangarin na makatulong sa pandemya, nabuo ang Women in Action sa pamimigay ng mga bisikleta sa mga nangangailangan. Marami sa inyo ang nagpaabot ng tulong. Marami din ang nag-volunteer para masigurong matagumpay ang proyekto. Marami din tayong narinig ng mga kwento ng pagbangon sa kabila ng matinding pagsubok. At dahil naging maganda ang takbo, ipagpapatuloy natin ang pagpadyak. Samahan niyo akong libutin ang buong Pilipinas at ipagpatuloy ang misyon. Kasama ang inyong Woman in Action, Gretchen Ho. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. LU! Yan ang tawag ng mga millennials sa surfing capital of the North. Mabilis magkayayaan para sa weekend getaway papunta rito. Dahil 4 hours lang naman mula sa Metro Manila, mararating mo na at ma-enjoy ang mga naglalakihang alon dito sa La Union. Surf's up! Pinakasikat dito ang mga beach resort sa San Juan. Napanood mo na ba yung Flotsam and Jetsam the movie? Oo, dito din yun. Maraming kantahan. Kung nightlife ang hanap mo, hindi ka makukulangan. Pero alam mo bang, hindi lang surfing at nightlife ang ipinagmamalaki ng La Union. Pabalik-balik na ako rito, pero kailangan ko pa rin ng mapa. Pag naglakasob ka kasing lumabas mula sa National Highway, mas marami ka pang bagong lugar na madidiskubre. At yan nga ang ating tutuklasin at talakbayin kasama ang inyong Woman in Action. Para sa mga weekend warrior tulad ko, 2 oras lamang mula sa Metro Manila, mararating mo na itong mala probinsyang eksena. Tuloy-tuloy lang. Tayo ka na dyan, kaibigan. Ako'y sabayan, halina. Pag-asa ang ating sandigan. Sigurado tayo dyan. Pupusta ako, pare, kaya mo pa. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Ano ka pang susuyurin? Ano ka pang lalakbayin? Of life? 10 years from now. Okay, game na. Okay, no, hindi, wala lang. Nice! Wow! Nung kino-cover ko si Heidi Lane, iyak ako na iyak. Fulfillment yun of vision na binigay ni Lord. Itik 1, itik 2, itik 3. Yung asawa po ninyo? Ayun ay single mom na ako. Oh, masaya na. Bago sila mag-invite ng mga bisita, gusto nila na harmonious yung relationship ng environment tsaka ng agriculture sa tourism. So yung ganong perspective, mapadagat man, mapabukid man, makakatulong yan sa tunay na pag-unlad ng La Union. Iniwan ka na. Sinapwera ko na. Oy, ganyan talaga. Pag dalawa talaga ang babae mo, iiwanan ka talaga nun. Hindi tayo papayag na hindi mapuntahan itong isa sa mga tinatagong yaman ng La Union. Kable. As a security, sir, maluwang yung niro-rooming ko. Tapos mahirap yung pagpunta ko sa trabaho ko, medyo malayo sa bahay. Service po sa school po. Sasakay kami nitong Black Hawk helicopter. Nais nilang ipakilala ang ibang mukha ng hulo, hindi lang sa mga dayo, kundi pati sa mga kabataan nito. We are at the center of the Bible story, right here in the old city of Jerusalem. And behind me is the area where Jesus spent the last days of His life. Hindi pwedeng pa lusong. Parang kulang pa sa training yung mga kami. Nasa edge kami. Pagka nahulog kami, doon kami babagsak sa bangin. Tuloy-tuloy lang ang biyahe. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Mararating mo rin. Sa
Sa mahigit 2 taon sa pandemya, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Turismo ang numero 1 industriya sa probinsyang ito. Ngunit dahil sa mga lockdown na dulot ng COVID-19, napilitang sumabay sa alon ng hamon ang mga taga-La Union. Dito sa Urbis Tondo, nakilala ko si Larry Hufalar, mas sikat sa tawag na Tikboy. Natuto siyang makipaglaro sa alon gamit ang kanyang surfboard. Hi, Kuya. Kamusta, Kuya? Kamusta naman ang ano? Ito ma'am, bote. Bago kayo magbenta ng surfboard, nag-construction daw kayo, tama ba? Maaga kasi ako ng asawa sa Thailand. Kaya nag-construction muna ako. O pahamak talaga yung pag-aasawa. Surfing ang isa sa mga dahilan kung bakit tinudumog ng mga turista ang La Union. Dinanas si Tikboy ang maginhawang buhay mula sa dagat at sa mga turista. Kapag surf din ako sa mga Koreano, pupunta sila dito mag-surf. Tinuturuan namin. May napatayo rin akong surf school hanggang ngayon, ma'am. Kasi ayaw kong bitawan para din sa mga anak ko. Dahil sa husay niya sa surfing, hinahanap siya ng kanyang mga parokyano na dumadayo pa sa Urbis Tondo, handang magbayad para lang maturuan ni Tikboy. Depende kasi sa oras, ma'am. Ang capacity lang namin dito na turo, mga 9 hours, ganun. May 5 oras. Kung maramihan tao, yun, makakarami kami, ma'am. Nasa 9 hours talaga. Dahil sa malakas ang agos ng pera, kampante si Tikboy sa maayos niyang buhay sa La Union. Pinakamalaki niyang take-home pay mula sa surfing? 4K, ma'am. 4K a day? Oo. Kasi may tip yun, ma'am. Halos 2 dekada na ring surfer si Tikboy. Dahil na rin sa kanyang husay, naging hanap buhay din niya ang mag-repair ng surfboards. Dagdag kita rin ito para sa kanyang pamilya. Kung sa minimum ako, nasa 200 yung minimum sa mga 1 inches. Ganito kalaki. Oo. Pero pag putol na, nasa 2.5 talaga yung putol na ma'am. Pero isang malaking alon ang hindi niya napaghandaan. Ang pangarap na nakamit ni Tikboy na wipe out ng pandemya. Wala kaming alam sa lockdown kasi hindi pa namin naranasan yon. Tapos hindi namin alam kung hindi ba tatagal, ganon. Kung baga saglit lang yung lockdown. Mga isang buwan, hindi pala. Taon na pala. Ang hirap mo. Lalo na sa mga anak ko. Kailangan may pangtustos sa kanila. Biglang walang kita, ma'am. So, sinabi ko sa mga anak ko, tis-tis na lang muna. Ang masaganang buhay ni Tikboy nauwi sa paghingi ng ayuda at paghahanap ng kamote sa bundok. Masakit man tanggapin, kailangan harapin ni Tikboy na hirap siyang itaguyod ang kanyang pamilya. Pero man lang ako kasi wala akong maibigay sa kanila eh. Medyo lalo sa asawa ko, so kailangan kong magbigay sa kanya ng pera, pero nag-usap naman kami sa tungkol dyan. Matapos ang 2 taong walang kinikita, unti-unti nang bumabalik ang sigla ng mga surfers sa La Union. Nararamdaman na namin, medyo may mga taga Manila nang pumupunta dito. Medyo may nagtatanong na rin sa akin na ganito, kung okay na, pwede na bang magpagawa ng board, ganun. Tapos may nagpapaturo na rin.
Ngayong dagsa na naman ng mga turista sa La Union, unti-unti namang bumabangon si Tikboy. Dahil bukas na rin ang dagat para sa mga surfer, bumabalik na ang mga napapagawa ng surfboard sa kanya. Yun nga lang, problema niya, wala siyang cellphone ngayon. Paano yung pagka wala po kayong cellphone, paano po yung benta nyo? Sa isang anak ko, ma'am, ano na ako sa cellphone niya. Pero pag hindi nyo nakita yung message, matagal no bago nyo So, sa bagay, may-replyan ko pag nakita ko yung new message na makikita ko. Oh, meron po akong bibigay sa inyo. Ito, surprise ko para sa inyo. Sige, ma'am. Sige. Maraming salamat Buksan nyo po. muna. Buksan nyo muna. Sige po. Sabi ko sa'yo, pero mag-TikTok muna tayo. Ay, maraming salamat po. Baksan mo ito. Yan. Sige. Ito po. Yan. So, ito po yung bagong cellphone po para sa inyo. Para mabilis kayo sumagot sa mga messages, sa inquiries po sa inyo. Tapos hindi lang yan. Ito nakikita po ninyo, nakasama niya. Meron kayong libreng pocket wifi para may internet na para mapalago nyo yung negosyo nyo. At the same time, ito pong numerical keyboard, ididikit nyo po dun sa cellphone kasi pwede siyang loading station. So, pwede rin kayo magbenta ng load gamit ito. Ay, thank you very much po. So, yung tatlo po yan. Yan, pang load yan. Pang kabuhayan po ninyo. Sige, maraming salamat. Malaking tulong to sa akin, ma'am. Thank you very much, ma'am. Sana dumami pa yung benta ninyo. Ano po pakiramdam? Kaya, ma'am. Masayang-masaya po ako. Kasi magagamit ko to sa sa konting negosyo ko. Ang bilang nairaos niyo po ang buhay pandemya mula sa pagiging surfer hanggang sa construction worker. Ngayon naman, nag-adapt ka na, naging surfboard, maker, builder ka na. So, ito lang ay parang mas lumago pa ang inyong negosyo. At saludo po kami sa inyo. Madali lang pumunta sa La Union kung galing ka sa Metro Manila. Pwede kang mag-bus mula Cubao hanggang LU. 530 pesos lamang ang pamasahe. Dahil maraming stopover, aabutin ng 5 to 6 hours ang biyahe. Mas maganda kung kukuha ka ng schedule in advance para hindi ka chance passenger. Pwede kang mag-carpool with your friends, hati-hati na lang sa gas para sa road trip. Nasa 4 na oras lang ang joyride. Mula sa Urbis Tondo, itutuloy natin ang road trip sa Barangay Parawir, Balawan, La Union. Dito natin makikita ang isa sa pinakabagong tourist spot ng LU, ang Imuki Island. Hi! Sa entrance pa lang, makikita na mga tindahan ng souvenirs at mga pagkain. 20 pesos lamang ang entrance fee ng Hidden Paradise na ito. 10 pesos naman para sa estudyante. 150 pesos ang tour guide, 250 pesos ang balsa. At kung gusto nyo magdala ng sariling pagkain, may cottages na libre naman, pero tumatanggap sila ng donation. May 3 lagoons din dito sa Imuki Island. Napapalibutan ito ng mangroves at ideal for swimming ang nakatagong paraiso. At ang best adventure natin, ito na, maghahanap tayo ng sea urchin. Okay, sasakay tayo ng balsa ngayon, hindi para umikot sa lagoon, kundi para mangisda. Tara! Okay, so Sir Marvin, bakit nga ba Imuki yung tawag dito at ano meron dito? Ang Imuki po street niyan is kaparingitan, means dead corals. Then, meron po siyang 3 lagoon. Yung lagoon po nun is pinamumura ng mga isda, sea urchin, sea cucumber, at napapalibutan siya ng mangrove. And then, dahil po dyan, siya po ginawa naming tourism spot. And then, ang pupunta naman po natin is yung sea garden. Yung sea garden naman, doon po tayo nag-aalaga talaga ng sea urchin, seaweed, and sea cucumber. Parang hindi ko pa masyadong narinig itong lugar na to. Bakit? Bago lang po siya. Since 2018 lang po siya nag-umpisa, pero dahan-dahan. Ginawa po kasi namin to is for community base, para sa mga mangingisda.
And then, una po is pinaparami ng isda and then bago po kami pumunta ng tourism. Ayun. Kumbaga, dapat makinabang muna yung mga lokal Opo. at mangingisda dito. Okay, etong sinasakyan natin, magkano ba ang binabayad dito per boat? Ang boat po is good for 6. 500 po kadalasan ang binibigay nila, pero bahala po ang tip para sa mga bangka. Ala, ano yun? Yun po is isang bato na pinagtatalian nila ng bangka. Bangka. Yes. yan, normal yan. Yes. Ano po ba yung pinagmamalaki ng La Union pagdating sa lamang dagat? Sea urchin po kami. Yun talaga. Yes. Number 1 ba yun? Yeah po. Kami po kasi, ang auto po namin is sea urchin. Kami lang po yung pinakamarami, masarap at malasang sea urchin po Talaga. dito. Hindi pa ako nakakatikim ng sea urchin. Try niyo po mamaya. Oo. Ano ito na yung sea urchin? Yes, ma'am. Uni? Di ba Di ba matusok yan? Hindi masakit yan? Hindi, sige. Ilagay mo lang. Yan. Uy, ayos ah. Patong natin lang. Pero buhay ito, no? Gumagalaw! Oo, gumagalaw yan. Pagka gumagalaw yan, ibig sabihin buhay. Ayun. Pagka hindi na gumagalaw yan, patay na. Tapos, Sa muna yan. ano po sabi ninyo? Ano to? Maganda to saan? Maganda yan pagka may asawa ka na, yung pampasigla sa katawan. Oo. Aphrodisiac. Pag walang asawa. Ay, pwede rin. Malakas po ba kayo kumain nito? Ha? Malakas kayo kumain nito? Noong araw, malakas na. Kasi dami kong anak eh. 12 lang. Parang dapat ngayon ata kayo kumain nito. Parang ngayon dapat kayo kumain nito. Sana. Kasi tumatanda na tayo. Yung pala. Hindi, lipas na rin eh. Tapos, paano niluluto ito? Ito, pwedeng ihaw, Oo. pwedeng laga, pwedeng kilawin. Malakas pala yung alon? Akala mo still lang yung waters, pero pag ganun eh. Hindi alon yung kwan niya, yung Agos. yung current yan. Malakas pala, no? Oo. Kasi napakagalit sa Patrick. Wait lang. Yun! Finally, pagkatapos. Ilang attempts. Medyo, mahirap ah. Nahirapan ako sa Kala nyo madali itong ginagawa nila, pupulot-pulot lang. Kailangan mo dito ng matinding abs. Para kayanin mo yung agos sa ilalim. Morning po sa lahat ng viewers po natin. Ano po ba talaga? Good evening, sama mo na rin. Good evening na rin po. And actually po, dito po sa amin sa Imoki Island is ito po kung how to prepare po, kung paano natin i-start na mag-open po ng sea urchin. Itong sea urchin po natin may tentacles po ito na pwede po siyang makatipo o kaya makatusok po. So kailangan po natin siyang i-blanch para mamatay po yung tentacles niya. Kuya, hindi pa ako nakakakain ng sea urchin ah. Yan, dito na po nyo siguro matitikman, Madam Sir, na kung dito po nyo Kuya, marami pa akong gagawin tong araw na to ah. Yes, Madam. Yan. So, ito po, yung start po natin po. Kailangan po natin i-start po dito sa gitna po niyan. Circle lang po siya para po yung soap po niya o kayong sabaw is nananatili po sa loob. Ano yung tumatalsik? Yun po yung mga galamay po niya, Madam. Ganyan pala yun. Pwede rin po natin siyang lagyan ng kalamansi o kaya po ay vinegar. Para in case po kasi po itong soap po niya is masyado po siyang maalat. Para kumontra. Para kumontra po. And of course, ang talagang kinakain po natin is yung kulay dilaw na kung saan po ay parang po siyang talaba. Ayan yung kinakain. Yes, ma'am. So, Tapos, ito yung lalagyan ko ng kalamansi. Yes, ma'am. Tsaka ng Pwede po suka. siyang lagyan ng suka. So, ito lang yung yellow lang ang kinakain. Yes, ma'am. Pwede po.
Yan. Uy, sarap ah. Sarap. Marami pa po dito. Kulang na kanin. Wala bang kanin dyan? Tay, kanin. Wala kayong sustento. Yan. Okay, ma'am. Mas gusto ko yung kalamansi. Yes, Pero ma'am. sarap. Pagdating sa La Union, maraming transient homes na naghihintay sa mga bakasyonista. Nasa 1,500 pesos per night ang pinakamababa. Meron din namang mga boutique hotels na kagaya ng Alon and Sandy na nag-uumapaw sa good vibes. May rooms na good for 2 hanggang rooms na good for 6 people. Para sa iyong inner peace, sa balkonahe ay matatagpuan ang yoga area. Don't forget to book in advance para sulit ang rest and recreation sa LU. Mula sa Balawan, La Union, nagpunta naman kami sa Ili Norte, San Juan, La Union. Sikat ang lugar na ito sa mga conservationist o mga taong nagpoprotekta ng wildlife. Ang tourist attraction dito ay ang Kurma Hatchery. Dito pinapakawalan sa dagat ang mga pawikan. May na-discover din kaming watershed sa Lotus Valley sa San Juan, La Union. Ang pinoprotektahan naman dito ang kabundukan. Sa San Juan, La Union, makikita si Bantay. Hindi siya ordinaryong aspin. Siya ay isang trained hunter. Ang kanyang hinahanap, mga itlog ng pawikan. Nung una kasi, tinutusok-tusok ko yung kwan pag wala yung pawikan. Kapag natamaan yung itlog, pinapamoy ko sa kanya, tapos sabay kain na rin niya. Sabay kain na rin niya yung Bantay yung itlog na, kaya doon siya, laging sumasama sa akin, inaamoy-amoy niya rin yung pawikan, halimbawa, makyat. Alam niya, kinakaul-kaulan niya. Si Mang Johnny ay isang dating kalaban ng mga pawikan. Hinuhukay niya ang mga itlog at namamatay ito kapag binebenta. 6 to 8 pesos ang kita niya kada itlog. Ito naman si Jessie, dati ring poacher na nagpapahamak sa buhay ng mga pawikan. Hindi lang niya ibinibenta ang mga itlog, kinakain pa niya ang mga ito. Inuulam po namin yung iba ibinebenta, pinamimigay sa mga kapitbahay kasi po yung mga kapitbahay ko rin din po noon, umuulam din po ng mga itlog. Noon, ang buong akala ni Jessie ay gamot ang itlog ng pawikan sa sakit. Ang ano sa amin ng mga mas nakakatanda sa amin noon na mas gamot daw sa hika. Tapos may ibibigay daw na ibang lakas sa katawan. Kaya doon po kami na encourage na kumain na din. Ang mga dating poachers na kontrabida sa buhay ng mga pawikan noon, protektor na ng mga pawikan ngayon. Nagsimula silang matauhan nang makilala nila si Carlos Tamayo, founder ng Coastal Underwater Resource Management Action o CURMA. Project CURMA, this is a environmental conservation effort here in La Union. The main things that we do is to protect the sea turtles which nest in our coastline. This sea turtle, bale dito siya pinanganak, and it was born with only 3 flippers and an exposed heart. To protect the sea turtles kasi, we have to protect their habitat, which is the ocean. So, napakalaki niya. Basically, it is a holistic approach. One is through education, and the other one is through action. 2009 nang madiskubreng nesting area pala ng pawikan ang San Juan, La Union. One day, actually, na-discover lang namin may nag-emerge sea turtle nest dito sa harap. And it was our first time to see them. So, obviously, excited kami. We researched kung anong klaseng turtle, ba't siya nandito. And sa research namin, we found out na
nesting site pala talaga siya. And at that time, heavy poaching. Kaya we decided, we have to do something about this. This area is a nesting site of sea turtles. And this is actually our hatchery. Nag-training sa Pawikan Conservation ng DENR si Carlos at nagtayo ng Pawikan Hatchery sa La Union. We realized na there are other things that we can do pala. That we can actually run a sea turtle hatchery kung saan nililipat natin yung nests and nababantayan natin sila habang sila ay nag-incubate. And then to be released also in the exact same area kung saan sila, where they were nested. Ang mga dating poachers, nag-training naman sa Kurma para protektahan ang mga sea turtles. Hindi lang yan, tinapatan din ng Kurma ang monetary incentive ng mga mangingisdang makakakita ng mga itlog. Before, illegally they used to sell the eggs for 6 pesos hanggang 8 pesos. So right now, with the incentive program, they actually receive 20 pesos per egg, a lot bigger. And we also have livelihood programs for them. Nagkaroon na po kami ng trainings in how to protect the sea turtles and yung mga itlog, kung paano po i-transfer sa timba, tapos kung paano po namin ilalagay sa 2 feet na ground. Nalaman ko na nag-ano sila ng forma dito kay Sir Carlo. Sinusurrender ko na rin dyan kasi nagbibigay din ng 20 bawat isa. Malaking bagay para sa kalikasan ang mga kagaya ni Carlos Tamayo. Hindi lang mga pawikan ang kanyang nililigtas, kundi pati na rin ang mga mangingisda ng San Juan, La Union. Salamat din kay Bantay, ang aspin na kakampi na ngayon ng mga pawikan. Kilala ang La Union bilang isa sa mga surfing hotspots sa Pilipinas. Pero ang hindi alam ng nararami na sa likod ng mga alon at sa labas ng National Highway, may tinatagong yaman pala ang LU. Mula sa anak ni Carlos, puntahan naman natin ang kanyang tatay na si Toby Tamayo. Siya ang nag-alaga sa Lotus Valley sa San Juan, La Union. Tito Toby, paano po nagsimula yung Lotus Valley? Well, itong lugar na to was formerly all indigenous people's area. This whole barangay is an IP tribe area. And so, obviously, ang kanilang naging tinatanim ay palay. Then they have the walis tambo, the boy-boy, tiger grass. And the rest of what's in the hill is trees that will provide for uling and panggatong. What they were doing for a longer time was depending on the availability of water. That's why they turned this whole place into terraces. When I got here, siyempre, ang obvious reason why the farmers gave up on the land was natuyo ang tubig. So that means they won't be able to grow their rice. They cut all the trees down. So since this is a valley, it's actually a natural watershed. Yun ang sabi ng mga matatanda na dito talaga yung source ng kanilang tubig sa barangay sa baba. Tapos nahanap niyo po yun? Yeah, yung nakita ko yung lugar, sabi ko, buhayin yung tubig. I knew exactly ano yung nagkulang at ano naging mali nila. Isang dekada ng pagtatanim ang ginawang rehabilitasyon sa dating palayan para maging paraiso na ito ngayon. So lahat na nakikita ko ngayon, kayo po nagtanim nito? Yeah, walang puno rito nun. Wow. Puro palayan to eh. The passion should be there. Siyempre, tsaka nakita mo yung practicality and kumbaga when you work with nature, the pleasure you gain from it kasi it's very inspiring. Malakas din sa agrikultura ang La Union na pwedeng sagot sa food crisis. Ano po ba yung signature crop? La Union still prides itself of producing its own rice to feed its population of almost 1 million people. And we're producing more surplus ang rice namin. So it only means it shows yung tibay at saka yung sipag ng mga taga La Union.
Ngayong ramdam na natin ang epekto ng climate change, napakahalaga ang mga conservation stories ng mag-amang si Carlos at Toby Tamayo. Sila ang mga inspirasyon na gigising sa atin na protektahan ang kalikasan bago pa mahuli ang lahat. Na po tayo kasi po 6:30 na po kasi bawal na pong maligo. Alam nyo ba na bawal na mag-swimming sa beach ng LU pagpatak ng alas 6 ng gabi? Malakas kasi ang alon. Pero kahit na bawal na lumangoy sa dagat, buhay na buhay pa rin ang LU kapag gabi. Tuloy ang ligaya. Kung hindi mo feel lumabas, pwede kang mag-enjoy kung saan ka naka-check-in. Kagaya na lamang dito sa Shorebreak Hostel. Clean and comfy. Siyempre, masarap din ang beach vibe dito. Meron silang standard rooms para sa 2 guest. May pang family room, good for 4 to 6 persons, at kung family outing man o barkada escapade, meron silang capsule and suite at bunk room na kayang mag-accommodate hanggang 8 guest. Araw man o gabi, sulit ang bakasyon dito sa La Union. Mula Balawan, nagpunta kami sa San Fernando, La Union. Simple lang ang buhay dito. Imbis na surfboards ang makita namin sa beach, mga bangka ng mangingisda ang nakaparada rito. Isang kapedal ang ating makikilala, ang kwento ng isang masayahing teacher at ng kanyang bisikleta. Kung para sa marami, para sa transportasyon, ginagamit ang bisikleta. Dito sa San Fernando, La Union, ito ang naging daan para maipagpatuloy ng mga bata ang kanilang pag-aaral. Kikilalanin natin ngayon si Teacher Marife na pumedal para sa kinabukasan ng kanyang mga estudyante. Ma'am, kamusta naman po kayo sa pandemya? Alam po natin na yung mga teachers medyo kahit papaano hindi nakakalimutan dahil nga dami nating iniisip na yung mga sakit sa COVID, yung frontliners natin. Pero ang hindi natin natatandaan, itong mga guru natin, frontliners din sila. Kamusta naman po kayo sa pandemya? Okay. Nung kasagsagan ng pandemya, sobrang hirap mag-adjust. Pero so far, nung tumatagal na, hindi na masyadong malala. Nakapag-adjust naman na po kami. 17 taon ng teacher si Maricel Ofiaza sa Ilocanos Elementary School sa San Fernando, La Union. Ang halos 2 dekada niyang tahimik na pagtuturo ay biglang kinulo ng pandemyang nagpatigil sa buong mundo. Ano po yung mga adjustment na ginawa ninyo nung nawalan ng face-to-face classes? Mostly, kasi ang nakahanda naming mga instructional materials pang face-to-face. So, ang ginawa namin, gumawa ulit kami ng mas marami pang mga instructional material na pang-online or pang-modular na siya. Kami po ang nag-prepare ng mga modules since wala pang dumating from national. Gaano po kahirap yung yung adjustment na yun? Masyado. Sobrang hirap po. Pero kailangan, kasi nga iniisip namin yung mga bata. Paano na yung pag-aaral? Ganun. Pero sa tulong naman ng aming department, division office, hindi naman po sila nagpabaya. Bawal mali. Kailangan pati yung medyas mo, tama yung... Sa buong buhay niyang guro, kaharap ni Teacher Maricel ang kanyang mga estudyante. Pero dahil sa lockdown, hindi na niya nakikita ng personal ang mga batang pag-asa dapat ng bayan. May teacher-learner interaction, may learner-to-learner interaction. So yun ang mahalaga din sa face-to-face. Kahit na nahirapan sa biglaang pagbabago ng sistema, nasaksihan ni Teacher Maricel ang mga estudyante na muntik nang sumuko sa pag-aaral. Merong nagbalak mag-drop. Ma'am, idadrop ko, hindi ko talaga maasikaso kasi nag-work siya. Dahil dun sa sinabi ng nanay, kami na po ang gumawa ng paraan para lang hindi mag-drop yung bata. Anong paraan po yun? Yun nga, kami na po ang nagdi-deliver ng module, tinutulungan na namin, minsan tinatawag yung parent dito sa school, ina-explain namin sa kanila, lalo na yung math, mahirap kasi may parent na pumupunta dito, tapos ina-explain namin sa kanya para ma-explain niya sa anak niya. Ganon.
Para maisalba ang kinabukasan ng mga bata, diniskartehan ng teacher ang sakripisyo sa pamamagitan ng bisikleta. Nag-request po pala kayo ng bisikleta. Yes. Mula sa LGU. LGU. Oo, paano po nyo nagamit yung bisikleta na naibigay sa inyo? Ako na mismo ang nagde-deliver. Nung umpisa, nilalakad lang po. So, Gaano kalayo yung mga nilalakad nyo? 14 pupils yon, yung iba malapit lang sa school. Yung bike na yon, napadali ang pag-deliver ko sa mga module at nakaka-exercise na rin. Di ba? Kasi wala nang exercise, minsan nasa laptop na lang kami. Buti hindi po kayo nahirapan sumakay ng bisikleta? Ay, hindi po. Sanay naman. Imbis na masiraan ng loob dahil sa pandemya, lalong lumutang ang pagiging pangalawang magulang ng mga teachers na kagaya ni Maricel. Pakiramdam nyo ba, para din kayong magulang ng mga estudyante na yon, lalo na nung pandemic? Definitely po, kasi kami na po ang nag-e-effort na puntahan sila sa bahay para maibigay yung module. Ready na? Hindi nyo ipapasok yung module sa bag? Para mas maintindihan ko ang kalagayan ni Teacher Maricel, sinamahan ko siyang magbisikleta sa isa sa kanyang mga home visitation. Grabe. Mahirap na nga bumalanse. Meron pang bit-bit na module si teacher. Maliit yung helmet. Hindi kasya sa ulo ko. Careful! Ako natatakot kay Mami. Natatakot ako kay Mami. Sanay na, sanay. Grabe, tinan mo siya, Talagang may hawak sa kaliwang kamay na module. Excuse me. Yan. Hindi naman po kayo, dito, natatakot sa mga kotse pagka nagbibisikleta? Pag within the barangay lang po. Okay naman. Okay Sa highway? Sa highway. Kakatakot? Opo. Nakakatulong sa kalusugan ang bisikleta, pero kapag may mga nakaharang sa daan, nagiging delikado ang biyahe. Teka. Yan lang. Pagka maraming obstruction sa daan, yan yung problema. Sanay si Teacher Maricel bumalanse at pumedal. Malaking tipid ang bike hindi lang sa pera, kundi pati sa oras. 9 po, lumalabas ako ng school. Balik na ako ng 11. Ganun. 2 hours? Opo. 2 Ay, hours noong naglalakad. Pero nung may bike na, less than 1 hour na. So tipid oras din pala sa inyo? Opo. Stop na po tayo dito. Ay, dito na. Ito na. Yung isa pa na challenge, kapag may bike ka, na hindi napapansin na lahat, yung bike parking. Opo. Kasi uso din yung nakawan ng bisikleta. Kaya buti na lang, may katiwala dito si Miss Maricel. Parent ko din kasi siya. Parent. Isa rin sa parent. Iiwan natin dito kasi maglalakad tayo papunta na sa dagat. Pumasok kami sa isang eskinita. Ito ang nilalakad ni Teacher Maricel, maihatid lamang ang mga module ng isa sa kanyang mga estudyante. Ganito po yung papasok sa bahay ng isang student. Grabe. Kasi... Bilib ako sa inyo, teacher. Bisitahin natin yung estudyante ni Teacher Maricel para mapayuhan natin na mag-aral na mabuti. Tenten, where are you? Ayun po si Tenten. Christine Joy. Hi, Tenten. Ikaw nag-alaga. Yung mami po niya. Nasa trabaho kasi. Tenten. Ito yung module mo. Grabe si teacher. Alam mo ba, medyo hawak-hawak lang niya ba nagbabay ka? Andito na yung mami. Saan? Ito yung mami. Sakto naman na dumating ang nanay ni Tenten. Galing sa trabaho, kaya nagkaroon kami ng maikling kwentuhan. Ano trabaho natin, Nay? Dito kayo? Di ba nagtitinda ng prutas? Ano hanap buhay na ni Mister? Ano lang siyang barangay tanod. Tanod pala. Maayos ba mag-aral to si Tenten? Oo. Ano pa masasabi niyo kay teacher na talagang nagbabike pa siya papunta dito? Mabait. Nasipag. Galing niya, Ganito lang kasimple yung buhay dito. Meron ka lang ganyan. Ano ba tawag dyan? Yung ginagamit ba yan sa bangka? Basta floater, meron kang pamalo, sinasakyan nila, tapos para na sila nagsasurfing.
Ngayong katuwaan dito sa La Union. Sa kwentuhan namin ni Teacher Maricel, ipinagtapat niya na kung minsan, hindi na niya natututukan ang sarili niyang mga anak. Gaano kahirap para sa inyo yung kayo ay inaalagaan ng mga estudyante, at the same time, meron din kayong anak? Yun, ang malaking adjustment. Sabi nila, kung anak ka ng teacher, swerte sila kasi matututukan. Pero that's a big no. Yung sa eldest, she can manage kasi grade 6 na siya. Online kasi sila. Tapos yung grade 2 ang inano ko kasi kailangan mong i-explain yung lesson nila. Sa grade 2, so ang ginagawa ko na lang po, gabi kami nagka-class. May evening class kami, Saturday class, Sunday class. Para sa mga anak, ganun po. Ngayong simula na ang face-to-face classes, pahalagahan natin ang ating mga guro. Para sa mga kagaya ni Teacher Maricel, saludo po ako sa patuloy niyong pagpedal para sa kinabukasan ng kabataan. Sa Luna, La Union, nakita namin ang bahay na bato. Gawa ito sa mga malalaking batong tinatangay na malalakas na alon sa dalampasigan. Pati sculptures dito, gawa sa malalaking bato. Ever since time immemorial, ganun na siya. Puro bato na siya. So, yung mga nakatira doon, para magkaroon ng tourism traffic, ang ginawa nila, may isang doktor na nakatira doon sa Luna. Ang ginawa niya, gumawa siya ng isang bahay na bato, tinatawag na bahay na bato. She used yung mga bato ng Luna para gumawa ng isang bahay na ngayon ay isang malaking tourist destination. Ginawa niya yan sa tulong ng isang famous artist from Korea na makikita mo sa tabi ng bahay na bato, merong tinatawag na Bato de Luna. So yung Bato de Luna, para siyang art park ng Korean artist na tumulong dun sa doktor na gumawa ng bahay na bato. So marami talagang makikita na hindi lang basta-basta surf. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Hindi lang pasyal ang pakay ko dito sa La Union. Katulad ni Teacher Maricel, hangad din namin na mas marami pang matulungan gamit ang bisikleta. Kaya naman, sinama ko ang aking mga kaibigan at volunteers mula sa Team Women in Action para magpamahagi ng hindi lang isa, kundi 100 bisikleta para sa 20 bayan sa La Union. Sa higit 1,500 bisikletang napamigay ng aming grupo, first time kami mag-out of town. Kaya extra special ang milestone na ito para sa Donate a Bike Save a Job project. Si Ate Wena, unong abala sa mga nagre-register. Si Ka Emong, busy naman sa pag-i-entertain. Ang aming host na si Rex, pinuno ang entablado ng good vibes. Si Marion at ang kanyang mga mekaniko nagbigay ng Bike 101. Si Howard, Marsha, Ana at Ferdy pag-a-assist ang toka. Ako naman, sinisiguro kong maayos sa mga bisikleta. At syempre, hindi makukumpleto kung walang photo op mula kay Marvin. Thank you so much for welcoming us here. I always super appreciate seeing female women leaders, do these kinds of projects and step up when it comes to public service. Gusto lang namin kahit papaano makapagbahagi ng something para makatulong. Ayaw namin magbigay sana ng pera, ayaw namin magbigay ng pagkain kasi nauubos yun, di ba? Parang pagka naibili mo na ng something, nakain mo na, wala na, tapos na. Pero yung bisikleta, tatagal po yan ng 2 years. Kami ang may dala ng bisikleta at sa pakikipagtulungan sa local government, partikular na ng grupo ng board member na si Joy Ortega, nahanap namin ang 100 beneficiaries na may kanya-kanyang kwento kung bakit nila kailangan ng bisikleta. Ano po yung nakita niyong halaga dun sa bikes and yung pangangailangan ng mga tao rito? Talagang mahalaga ang bike sa tao at ang sa mga wishers ko kasi ang lalayo ng mga tinatrabahuan nila. They would walk 2 to 4 hours a day just to get to their work. And most of them are construction workers. And marami din sa kanila, it's for their health kasi nagkakasakit na sila. They want to go out and mag-exercise at marami ring nagka-issue sa mental health. So, hindi nila maabot yung mga malalayong lugar, yung mga bundok, kung wala silang bike.
Nagugulat po ako kasi latter part na to ng 2021, wala Yes. pa rin public transportation, no? Wala masyado, and kung meron man, hindi nila afford na magbayad ng pamasahe. So they would rather save that money to buy food for their family than spend it on transportation. Kasama ang PLDT Enterprise at PLDT Smart Foundation ni Chairman Manny V. Pangilinan, marami ang nabigyan ng pag-asa at kakaunting ginhawa. Natutuwa naman kami at nakakatulong kami at makabigay kami ng mga bisikleta. Of course, we'd like to acknowledge also our donors from PLDT Enterprise. Sila po ang tumulong sa amin para makabigay pa kami ng bisikleta para sa inyo. It was our aim to uplift the lives of fellow Filipinos who have lost their jobs because of COVID-19. In partnership with Gretchen Ho's Donate a Bike, Save a Job program, we reached out to hundreds of Filipinos nationwide to help them open a new chapter with hope and optimism. Ang pinakamasayang parte ng aming bike drive, sila mismo ang pipili ng gusto nilang klase at kulay ng bisikleta. Parang laruan lamang. Susunod na harang, balang araw mararating mo rin, maaabot mo rin, diretso ang tingin. Isa sa mga kinilig sa kanyang bisikleta ay ang 8-year-old na si Kylie. Masyadong malaki pa ang folding bike para sa kanya, pero okay lang kasi gagamitin daw niya ito pampasok sa eskwela. Spell Kylie. Kylie, ilang taon ka na? 8. 8? Anong grade ka na? Grade 3. O, mag-ingat ka ha. Lagi ka mag-helmet. Oh. Malaki sa kanya. Si Angel naman na grade 8 na. Tuwang-tuwa kasi makakatipid na raw siya sa pamasahe pagpasok din sa school. Kasi hindi na po ako malilate. Maraming salamat po dito sa bike na binigay nyo. Makakatulong po to sa akin sa pagpunta ko sa school. Hindi lang mga bagets ang may bagong bike, pati si Tatay Pedrito. Malaki ang pasasalamat dahil hindi na rin siya mahihirapan pumasok sa kanyang vulcanizing shop. Sasakyan ko papuntang mag-vulcanize, mag-vulcatabaho. So, para hindi nagagamitin ng wala ng pamasahe. Dati namang nakikiangkas lamang sa katrabaho niya sa construction si Rodolfo. Ngayon, dahil may bago na siyang bike, wala na siyang problema sa pagpasok. Maraming salamat sa malaking tulong po to sa akin para sa pagtrabaho. Sulit ang pagod kahit matindi ang sikat ng araw. Malayo man ang binyahe ng bawat isa, marami naman sa ating mga kakabsat ang uuwi ng may ngiti sa kanilang mga mukha, kasama ang mga bagong oportunidad at kalayaan na dala ng bisikleta. Tara na! Kailangan sumakay ng jeep papunta sa aming last destination. Hindi kasi kakayanin ng sasakyan ang pasikot-sikot. Morning! First time ko to. First time ko sumakay sa taas ng jeep. Oh my God! Oh, akala nyo tapos na ang ating La Union trip. Hindi pa, meron pa tayong huling stop bago tayo umuwi. Siyempre, hindi tayo papayag na hindi mapuntahan itong isa sa mga talagang tinatagong yaman ng La Union. Bumaba tayo ng sasakyan, sumakay tayo ng jeep. Pagkatapos ng 20 minutes dito sa jeep na ito, mag-hike tayo ng 15 minutes. Sa mga hindi sanay mag-hike, walang problema, kayang-kaya naman yung 15 minutes, di ba? Dahil sulit naman kapag nakita mo ang reward sa ating pupuntahan. Buti na lang matangkad ako. Yun. Okay. Asa na sila? Ayun pala. Tara na! Baguio City, Walis Tambo. Galing sa La Union. Yun. Malapit na ba tayo, kuya? Woo! Ay, ang cute! Kapag ka nagutom ka, huwag ka mag-alala. Meron naman ditong mga
sari-sari store sa daan. O yan, paborito ko yan, no? Suka, sile, pwede na ako dyan. May saba pa. May souvenir ka pa. O, di ba? Pangarap ko kasi magkabukid eh. So, pinapakiramdaman ko lang na ako na may-ari nito. At pagkatapos ng 15 to 20 minutes na lakad, sasalubong sa iyo ang malamig na hangin mula sa pagbagsak ng tubig ng Tangadan Waterfalls. Isa itong paraisong nakatago sa loob ng San Gabriel, La Union. Ang malinaw na tubig, pinaliligiran ng malalaking limestone. Sakto itong lugar sa mga gustong mag-swimming, mag-cliff diving, o kaya mag-relax tulad namin pagkatapos ng mahabang biyahe. Yung La Union, pakiramdam ko, hindi pa niya nare-reach yung full potential niya. Siguro, nasanay tayo na dun, yun nga, yung surfing, ito yung madaling puntahan. Ito yung madaling makita. Ito yung mabenta. Mabilis i-market. Pero yung mas malalim na ganda at yung tunay na yaman ng La Union na sinisimulan pa lang nilang puntahan, nakakatuwa dahil meron ng kahit pa paanong mga tanim ng pangarap na gusto nila para sa kanilang probinsya. Pagkatapos nung mga pagsubok na pinagdaanan sa pandemya, doon sila napaisip napatingin sila sa loob, ano pa ba ang meron dito? Hindi lang to kwento ng La Union, kwento rin natin to lahat ng Pilipinas sa mga pinagdaanan natin. And sana maipagpatuloy. Kasi ang ganda ng La Union at gusto ko marami pa ang makakita ng mga nakita namin dito. Nung kino-cover ko si Heidi Lane, iyak ako na iyak. Fulfillment yun of vision na binigay ni Lord.